Good day mga kapatid, update tayo sa CCLX at sa mga baguhan dyan. Baka naman paki-subscribe at paki-pindot yung notification bell para updated kayo sa ating mga video. Yan, kung nakikita nyo, yan yung ating CCLX Third Bridge of Cebu. Samahan nyo ako mga kapatid, salamat. Una, i-update lang natin yung ating pylon 1. Sa ating pylon 1 sa kaliwang side meron tayong 10 cables, ganun pa rin, at saka sa kanan meron siyang 12 cables. Yan pa ang ating pylon 1, total of 22 stick cables, so wala pa nang naragdag. At puntahan natin mamaya yung sa pylon 2 dahil may bago silang ikinabit na stick cables. Yan ang update natin sa ating pylon 1, total of 22 stick cables. Puntahan naman natin yung pylon 2. Ang pylon 2 natin ay may bagong dagdag. Yan sa kaliwang side may 12 cables. Sa kabila naman meron siyang 10 cables. So sa kaliwa yung nadagdagan ng dalawa. Kung nakikita nyo sa previous upload natin, nasa 42 lang, ngayon nasa 44 na. So yan yung sa pylon 2 ang dadagdag, total of 22 stick cables. Yan, kung nakikita nyo, isaglit lang natin yung kararating lang na girder. Itong girder na to ay isa to sa ilalagay doon sa yung daan o yung tulay paakyat mula Cebu City papuntang Cordoba, yung mga pinakamalaking girder. Ito siguro yung pang-apat na girders na nakalagay doon sa Cebu South Coastal Road. Yan, kung nakikita nyo, yun sa dulo yung yung truck na kulay dilaw. Yan yung hihila mamayang alas 8:30 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga. Sirado yung SRP natin, north at southbound. Yan, kung nakikita nyo, medyo malaki at mahaba na girder. So yan lang muna ang ating update mga kapatid sa ating CCLX, at sana'y nagustuhan nyo, at paki-comment na lang below para mapuntahan ko yung mga bahay nyo at saka ma-shoutout kayo sa susunod nating mga video. Maraming salamat at God bless sa lahat. Bye-bye! At yan mga kapatid, sa mga baguhan dyan, paki-like at share sa ating YouTube channel, baka naman, at paki-subscribe na rin at paki-pindot yung notification bell para updated kayo sa ating mga video. Yan, shoutout time tayo sa ating mga kapatid sa mga nag-comment sa nakaraan nating mga video. Please subscribe sa ating kapatid na si Guapong Shorty Channel, DGC Vlog, Manay Tinang, Efren Oculars Vlog, Tej Fuentes, Kago Taino, Akas Stock Trading, Francis Aureliano, Meldodum Vlogs, Rodi Babatido, Mads Helen, Brianna Isi, Donica de los Santos, Peryong GRTV, Dong Joms Vlog, Jolgons TV, Pons TV, AG Thailand Motovlog, Mario Emerson Villanueva, Thames Isel, Aldrin Electronics, Tasty Resist BCN at Mr. Mimi. Salamat!